Good morning mga ka-road trip. Biyahe na naman tayo. Pasyalan natin ngayon ang bayan ng Dagupan. Pupuntahan natin ang Tondaligan Beach. Tondaligan Beach. Tara, samahan nyo kami. A jolt and then you'll die. So ayan, nandito na tayo sa Tondaligan Beach. So tara, silipin natin sa loob. So ayan o, may bangus. Tondaligan Beach. So ayan, Tondaligan. Diba? So ito, mahaba dito. Di ba? Ang ganda. Maalon. High tide pa yata. So wala gaanong tao, wala gaanong mag-swimming kasi bawal daw mag-swimming. So ito yung Tondaligan Beach. Diba? Ang ganda rin dito. So ito. So may cactus. Para tayo nasa desierto, may cactus. So may bulaklak. Namumulaklak pala yung cactus, oh. Oh. Oh, di ba? Namumulaklak pala siya. So ayan. Our city, our shared responsibility. So ayan. Di ba? Maganda. Hanggang dun may lifeguard dito. So mahaba ito, mahabang beach hanggang doon. Ayan, no? Oh, see, mga bato. Kung makikita mo, wala naliligo talaga, bawal daw eh. So may nagbabantay dito, bawal maligo. Kaya maalon. Sarap sana maligo. Summer na summer dito. Pinagbawal naman. Ayan, di ba? Ganda. Ayan. So may nagbabangkaro, no? Ayan. So ayan. So may mga paalala dito. Ayan ang sabi ko, pag pupunta tayo sa beach, dapat nababasa din natin itong mga ganito. So paunawa, no swimming, mga gato, no children under 15, Laker ban. So ayan. Bago tayo mag-swimming, dapat may nakaano diyan. Mabasa natin mga paalala nila. So ayan.
So yan, may palaruan pa pala dito. Ayan ha. Palaruan dito sa Tundaliga. O ayan. Palaruan ng mga bata. Slide. Oh. So ayan. Oh, di ba? Ang ganda. Sliding nila. Mga bata doon sa taas, pwede laro-laro dito. Ito yung nasa Flintstone, di ba? Flintstone. Oh. Kung may tubig sa sana kung may tubig to maganda yun. So, lagyan mo ng tubig pa magpapadoos-dos ka pababa. Ganda. So parking playground ng mga bata. Ayan. Oh. So, may turtle pa sila. Oh, di ba? Okay dito. Palaruan mga bata. Mga bata sa taas. Oh. Okay din ah. Mainit lang yan, plastic yan, mainit sa ngayon. So ayan, marami mga bikers nagtatambay dito. Ayan. So ayan, meron pa pala doon sa dulo, sa may kabila. So hindi rin tayo makakapasok dyan. Ayan ah. So may nakaharang na gate. Ayan. Ito yung mga nasa Flintstone talaga. Kung gusto ng mga bata rito, pwede dito. Diba, may dala kayong mga bata. Nag-swimming sila, nag-enjoy pa. Pero hindi sa ganitong oras. Oras na ba? Eto, 10:30. Tirik na tirik yung araw. Kaya sobrang init niyang plastic na yan. Kung may puno sana ito, mapuno tong area na to, maganda. So ayan o. Okso. So palaruan ng mga bata. Ano to? Oh, diba? Ang ganda. Enjoy. Pag may kasama ka mga bata, enjoy dito. Mga bandang 5 siguro, 6 ng maganda rito. Ayan. Para tayo nasa Flintstone. Ganda. So enjoy. Ang sarap mamasyal dito. Nag-swimming ka pa. Naka-enjoy pa yung mga bata pag may kasama kayong mga bata. Di ba? Oh, ganda. Ayan. Taga rito kaya? Taga dito? Wala, sige. Nag-bike lang kayo? Papunta dito? Lahat kayo? Kasama? Ay, kayong dalawa lang? Iniikot-ikot din kami. Asinggan kami. O wala, sige, malapit na rin yun. Kaso bawal maligo. Pero naglublub na ako doon sa dulo doon. Sa ano ata, sa Baybay, pwede po. Sa galing kaming Alaminos, bawal din. Sa pwede, San Fabian. Ay, doon sa Baybay ata. Dito. Sa dulo. Doon kami, naligo na kami doon kanina. Oo. Ano pangalan mo? Kasi pinili po. Bon. Sa Bon Vlog.
Pati pag swimming, bawal, di ba? Sigarilyo, bawal din. Paano pinagkikitaan nyo ngayon? Walang taong pumapasok. Kung anong meron, pagkakain. Kahit dun sa ano, bawal din. Galing kaming Alaminos, hindi rin kami pinapasok ng 100 Island. Bawal din. Bawal din. Yung yata lang din. Yung Lingayen kaya, Bawal din. ay bawal din. Saan kayo galing? Asinggan lang kami. Ramos. Sa bayan ni Ramos. Kaya mamasyal-masyal kami, wala naman kami makitang pagpasyalan. Soldit, meron din. Oh, barangay Coldit. Meron tong barangay na ano. Oh, yung Coldit nga, maraming paggalatok doon. Pangasinense yung tao, yung salita nila doon. Marami nga rin doon naliligaw. Pero karamihan talaga doon Ilocano. Oo, Ilocano salita nila. Kaya tanghalin. Walang pagkakapitahan, boss. Sa yung community pantry. Yung kay Angel Locsin na problema. May namatay. O, may namatay pa doon. Namigay kasi nung birthday niya ano. Hindi naman niya kasalanan niya. Ayaw kasi Ay, namigay siya. namigay si Angel Locsin kaso nagka-problema yata. Controversial ngayon yung nangyari sa kanya. At least, nakatulong. Oo Hindi, ang mali lang ni Angel doon, yung mga senior dapat hindi nakikita. Sabagay. Oo nga, isa mga fans niya, hindi naman niya sinabi kayo punta doon. Parang na-post niya kasi yata, kaya ganun, birthday niya yata kasi. Kaya nagdagsaan ng tao. Nagdagsaan yung mga tao doon. Ay, nako. Ayan, no. Mahaba-haba din itong daan na to. May stage din sila dito. Siguro, may program. Ayan, meron silang pampalabas dito. Ang ganda ng mga cottage na nagawa sa amin. Ito isa sa mga cottage nila. Oh, ayan, oh, kompleto. May payong. Oh, may so, napapaligiran din ng mga halaman. So, ayan, mga halaman nila. Kawawa naman mga tao dito. No? Nag-ayos pa sila ng ganito. Tapos wala silang pagkitaan din. Ayan, oh. Pasok mo na. Shield. Paras. Ayan, ang ganda sana, oh. Dito. Pinag-aksayan din na ng panahon para ayusin sana ito kaso nagkaganito naman sila. Kawawa naman mga tao dito, walang pa nagkikitaan. Dito lang sana pag-asa nila. Summer, kaso ganito naman. Ayan. Diba? Ganda. Magkano ba pag nagbangka kayo? Magkano ang rent niya? Bumusta niya sa Bangusan Island, doon po, papunta doon, kailangan po, 500, gano'n. 500? Ilang tao nun? Kahit mga 10 kayo, gano'n. Maramihan. Magkano isa? Magkano pagka 500? Kung kayo, mga dalawa lang kayo, gano'n. 500 din. Iikot lang kayo doon, Hindi iikot po, lang. pumunta tayo doon sa island, Bangusan. Pagkapagayan kayo ng maraming bangus na kwan. Ay, ganun. Gusto nyo rin maligo doon, pwede doon, may paliguan doon. Ay, paligod. May mga nagda-dive ka na. Okay doon. Kahit baba kayo sa bangka, maligo kayo doon. So, paano nangyarang dyan? Ano yan? Talagang hinarang nila? Hindi na pwede pumasok doon. Ito, Ang ganda nun. Ikot yan, ganda. So, sige, mag-isip muna kami, boss. Thank you, ah. Gusto nyo din, dito lang ay. Ikot-ikot, 6 na ikot. So, itong mga wave breaker na to, ayan. Oops. Ayan, nabasa ng shoes ko. Naka-shoes tayo, eh. So, ayan. Ang lalaki. O, diba? Paghampas ng alon dito, yung malalaking alon, siguradong basag yung alon. Yan ang purpose nito, para hindi siya dire-diretso doon.
Ay, yung seawall nga nauka na eh. Nawala na yung seawall sa hukay ng alon. Tuwing bagyo kasi dito, kasi nasa Pacific Ocean na ito eh. Oh. Ayan. So malawak na karagatan din ito. So hanggang doon sa dulo. Ayan. So kung makikita mo, tingnan mo. Tatanong mo doon kung paano binabasag ng mga wave breaker na tong alon. So ayan oh. Oh, ayan oh, di ba? Bumabangga siya doon. Pero sa ngayon maliit pa lang. Low, medyo nagpapa-high tide pa lang pag anong high tide. So ayan. Kung makikita nyo, ayan. Oh, ayan. Mahampas dun sa wave breaker. Diba? Sa oh, diba? Maganda dito. Oh, ayan. Enjoy lang, enjoy tayo. So ayan mga ka-road trip, sana nag-enjoy kayo sa biyahe natin ngayon dito sa Tundaligan Beach, dito sa Dagupan. So pinagbawal nila maligo sa ngayon gawa ng pandemya, kaya naglublob lang tayo ng konti para hindi naman masayang punta natin dito. So ayan, sana nag-enjoy kayo sa biyahe natin ngayon. Medyo malayo-layo biyahe natin eh. So sa susunod, sa lahat ng mga hindi pa nag-subscribe, mag-subscribe na kayo at mag-comment na rin kayo. Click nyo lang yung notification bell natin sa taas. So sa inyo, maraming salamat. Dito na rin sa partner ko. Thank you at naisama natin siya ulit. So thank you. Hanggang sa muli. Maraming salamat. Paalam.